Hello, sir. Good morning. Hello, Sir Glenn MTV. Katapos ko lang mag-live. Dito ako nagla-live stream. Ang isang karera ay may isa po ako sa mga masugid mong tagapakinig dahil marami. Ang isang karera ay may pag-uumpisahan at may pagtatapusan. Pero hindi sa buhay dahil ang buhay ay hindi po karera. Ang buhay may Ang isang katapusan. kwento ay may simula at katapusan. Kaya kapag nakikinig ang kwento, minsan para maalala natin ay muli nating sisimulan. Ikaw kabarangay, may kwento ka ba sa buhay na binalikan mo para muli mong simulan? Huwag mo nang simulan. Tapos na nga ako. Dear Papa Nick, magandang araw po. Ako po si Sherwin, 37 years old, at ang kwento ko po ay masasabi kong fresh pa. Dahil kailan lang po ito nangyari. Papa Dudut, hindi na po ako mahihiya dahil po sa pandemic ay sobrang malas ang nangyari sa akin. Nawalan po ako ng trabaho. Nung una ay okay pa po ako dahil may ipon pa ako. Pero iniwasan at pinagkaitan po yata ako ng trabaho. Kahit anong ginawa ko ay wala pong naging swerte. Kaya hanggang naubos ang lahat ng ipon ko at wala na akong panggastos. Mag-isa lang po kasi ako sa buhay at wala na po ang mga magulang ko at mga kapatid ko ay malalayo sa akin. Kaya nang maubos ang lahat ay naibenta ko na din ang mga gamit ko. Pero dahil may mga kailangang bayaran ay mabilis ding naubos ang pera. Kasabay pa ng mga nagmamahalang bilihin. Sa madaling sabi po, Papa Dudut, ay naubos ang lahat at hindi ko rin maintindihan kung bakit nangyari yun. May mga kaibigan na po akong nahiraman ng pera pero nahiya na uli akong manghirap kasi akong maging abusado. Yung iba naman ay iniwasan ako. Pero hindi po ako galit kasi pera naman po nila yon. Kaya karapatan nila kung ano ang gusto nilang gawin doon. Sinubukan ko rin naman po mag-apply ng trabaho pero parang walang may gusto sa akin. Ayoko pong isipin pero parang ganun po kasi. Kaya sa sobrang gutom ko, ay nagsubok po akong makiusap ng pabarya-barya para makabuo ng pangkain.
Sa makatuwid po ay nanlimos na ako. Wala naman pong naniniwala sa akin dahil parang stereotypical po ata ang mga tao. Dapat po ata ay may punit ang damit at medyo madumi para magmukha akong nakakaawa. Dahil sa gutom ay kumapal ang mukha ko, Papa Dudut. Pero nagulat po ako ng isang araw ay makapanlimos ako sa isang taong kilalang kilala ko. Pero ang tagal ko nang hindi nakikita ang Papa Dudut. Ma'am, pasensya na. Baka po may Isa po ako sa mga masugid mo kapatid dahil marami ang nakukuhang aral sa mga kwento ng ating kabarangay. Ako po si Ingrid at sa ngayon ay dito na ako naninirahan sa probinsya namin sa Negros. Nakikinig po ako via online streaming with Barangay Love Stories na. I'm managing a business here sa probinsya. Nais ko lang pong ibahagi sa ating mga kabarangay ang kwento ko. Mapangahas man pero may makukuha pa rin silang aral at umaasa na sana'y maunawaan ng mga tao ang isang katulad ko. Dati po akong sales lady sa isang mall sa Cebu. Marami mga foreigners doon na nagbabakasyon at ang iba ay nag-aaral ng English language, lalong-lalo na ang mga Koreano. May nakilala akong isang Koreano, naging customer ko, si Mr. Kim. Ang kulit niya pero nakakatuwa. Ilang beses siyang bumibili sa store na pinagtatrabahuan ko sa mall at parati niya akong inuuli. May edad na siya. Siguro papadudod ay nasa 50 years old na siya. Pero basically, fit pa rin. Hindi siya medyo sa akin na. Isang araw ay pinabangan ako ni Mr. Kim at niyaya ako na mag-dinner. At dahil sa matagal ko na siyang kilala bilang customer sa store, ay umayag naman ako. He's so sincere sa mga kwento niya about his struggle sa buhay niya. Hanggang sa isa na siya sa mga nag-manage ng isang English school for Koreans dito sa Cebu. Ang biro ko nga sa kanya ay para silang mga kaputing nagsusulputan sa dami. Kasi naaalala ko dati sa isang timigan ay puro Pinoy ang nasa dance floor. Pero ngayon ay sinakop na ng mga Koreano at K-pop na ang pinatutugtog. Parang lumipat ang South Korea sa Cebu. Tuwang-tuwa siya sa akin hanggang sa nanligaw na siya at sinagot ko naman dahil ramdam ko ang love niya. Hindi siya mahirap mahalin. Naging malapit sila ng mama ko. Nagpatayo agad kami ng sarili naming bahay sa Negros kasama ang mama ko at dalawa ko pa. Wala nang pagpapang. Hindi naging problema sa sila na pinagdala ko ang pamilya ko sa bahay namin. Natuwa pa nga siya dahil masaya na ang bahay. Ano ba yan? Kapatid walang ipuan. Dahil lang Mama, sinabihin ako na magkakaroon ako ng tapusin mo ang HRM ko. Sabi niya, mukha ako ng foreign studies. Nag-aaral lang po Grabe ba? Ayos na rin ang dami.
klase. Ang tulad ko ay matanda na rin siya compare sa mga classmates namin na fresh graduate from high school. Si Rose ay nasa mid-20s na. Kahit pa paano ay nawala ang insecurities ko sa edad dahil may ka-level ako sa age disabilities niya. Siya ang parating nagsasabi sa akin na kahit may edad na kami, marami sa classmates namin. At sana magpapagsabi niya, magpapagsabi na lang hindi na nagpagkatapat sama sa mga bata. Isa sa mga naging professor namin ay si Juan. Matakot siya at biglang kumulma. Lalaki talaga siya ang tingnan. Parang ang fresh parati at pagdating ng hapon ay fresh pa rin siya kung tingnan. Maganda rin ang boses kaya hindi nakataantok sa klase. Sadyang mahirap nga lang ang subject niya kaya kailangan talagang pag-aralan itong mabuti upang hindi bumagsak sa exams. Medyo malapit kami sa kanya dahil nga kami dalawa lang ni Rose ang matanda sa klase. One night ay niyaya kami ni Rose sa karawan niya ng dinner sa isang restaurant. Salamat sa inyo. Ingrid at Sir Mark. Buksan mo na yung gift ni Sir Mark, Rose. Hindi ko alam kung magugustuhan mo yan. Sana hindi to readings, ha? Nakakapagod na minsan ang daming readings, eh. Ano ka ba? Hindi naman siguro. Sige, buksan ko na, ha? Sabi ko na nga ba, eh. Alimili mo na yan, ha? Birthday ko po ngayon, sir. Wala tayo sa klaro. Dahil ganun, sir, yan from gift mo para papasa ka. Ano naman ang gift mo ito? Buksan mo na dali. Ano ka, ha? Ano to? Panyono? Nakapusan mo na lang. Hindi talagang dalawa. Sige, sige, sige. Buksan ko na, ha? Oh, World Cup! Ay, display talaga! Sana yung globo na lang binigay mo sa kanya, Ingrid. Nakakaloka talaga, ha? Pero, salamat sa inyong dalawa. Ang saya ko sa birthday ko ngayon. Salamat sa mga gift ninyo, ha? You're welcome, sis. Ito ka na. Sir Mark, thank you, ha? Matulog ka agad. Pasok tayo bukas. Pwede ba ako umabsent? Ibang usapan na yan. See you later. Thank you, Len. Bye-bye. See you bukas, sis. See ya. Nakakatuwa din yan si Rose. Pero sa pag-aaral, ha? Tulad mo. Oo naman, sir. Kailangan talaga mag-aral para matapos. Sa akin ang pera, eh. Tama nga naman. Kaya isipan mo pag-aaral. Kahit na matanda, go pa rin sa pag-aaral. Good decision, Ingrid. Thank you, sir. Masaya ako kasi naman na may makatapos sa pesa ko pa niya. At teka, yung napakasawa mo, ha? He's also an educator sa English School for Korean sa Cebu. Oo nga po, pero bumalik na siya sa Korea. Doon na ulit siya nagnegosyo kasi nagkasiraan sila ng mga kasama niya sa English school. Oo, kaya? Pero okay naman siya. Okay naman kami. Mabuti kung ganun. Enjoy mo lang yung pag-aaral mo, ha? Hindi mo makakalain ang tapos ng kurso. Mabilis na papanahon. Oo nga po, sir. Buti, hindi ka ba nag-release? May problema po sa matris ko, sir. Oh, sorry to hear that. Pero sana magkaanak na nga ako. Gusto ko rin, eh. Di ba ba rin na may anak? Kayo, sir, ilan ang anak ninyo? Apat. My wife is in Canada. She's a nurse there. Wala kayong balak mag-abroad, sir? Kapag okay na vacation ang asawa ko sa atin, sa Canada na rin kami. Pero mas gusto ko pa rin dito sa atin kahit traffic, walang politika, marami ng bagyo. Iba pa rin ang Pilipinas. Sa bagay. Ikaw ba? Gusto mo sa foreign country? Sa bansa na asawa mo? Namin na pag-usapan, sir. Pero parang ayaw ko rin. Ayaw ko maiwan ang mama ko. Tunga ako sa Maynila para gusto ko every month makauwi ng Negros eh, para makita lang ang mama ko. Sa Pilipinas. Pilipinas tayo. Tama po.
sobrang malapit kami ni Sir Mark Papadudut. Strict kasi siya sa loob ng klase. Bilang teacher siya, student naman ako, pero kapag nasa labas naman ay magkaibigan na ulit kami. Binigyan nga niya kami kung isa na ang scores namin sa exams dahil medyo super kapit lang ang scores namin, pero hindi naman bagsak. Pinagkakatuwaan namin ang pagiging teacher-student relationship namin sa loob ng klase tuwing nagsasama kami tatlo as civilians. Magaling si Sir Mark magbigay ng advice kapag may mga problema ng dalawa ni Rose. Kaya siya ang nakukuhan natin. Napaka-intellectual niyang tao at may feeling na ang sinasabi niya sa iyo ay nakakapag tuloy. Kaya lagi na namin namin ang kanyang mga bayo. Parati siyang tama sa mga sinasabi niya sa akin. Ang asawa ko namang si Kim ay tumadalaw sa bansa. Always stay sa bansa around 3 days. Tapos ay babalik agad sa Korea dahil may trabaho din siya doon. Okay naman ang relationship namin. Natutuwa pa rin ako sa kanya and the way I love with him. Una kami nagkakilala sa mall sa Cebu. Tuwing namamasyal kami ng asawa ko sa mall, ay pinapaalala niya sa akin kung gaano siya na-in-love sa akin. Ang ganda ko daw sa sales lady uniform ko at ang amo daw ng mukha ko. Parati niyang sinasabi na mahal niya ako papadudot. Kung hindi ko nakilala si Rose at lalong-lalo na si Sir Mark ay baka hindi ko kayanin ang buhay dito sa Metro Manila. Silang dalawa naging family ko kaya naman forgive talaga silang dalawa ni Rose at si Sir Mark for my survival sa Metro Manila. Kasama ko sila sa journey ko para makuha ang diploma ko sa foreign studies. Goal namin dalawa ni Rose na mga graduate sa tulong na rin ni Sir Mark. Dahil kapag may mga lessons na hindi namin nakukuha kaagad dahil nagpapatulong kami kay Sir Mark upang ipaintindi sa amin. Matsaka naman siya nagtuturo sa amin for free, syempre dahil labas na yon sa klase. Sakina na si Sir Mark sa mga iyak ko, lalong-lalo na kapag namimiss ko na ang mama ko, kay Sir Mark ako umiiyak. Siya talaga ang crying shoulder ko. Seryoso siya to deal with problems samantalang si Rose naman ang nagpapagaan kasi dinadala niya lang sa tawa at pagpapakyo. Lahat ng problema ko sinasabi ko talaga kay Sir Mark. Kaya nung may nalaman ako tungkol sa asawa ko kay Sir Mark ko sinabi dahil alam kong may tiyak siyang advice na mahihibigay sa akin. Hindi na biro at tawa lang ang solusyon. Kailangan ko talaga ng totoong advice kung paano mo ito haharapin. Mahinahon si Sir Mark na makipag-usap. Nakikinig siya sa lahat ng sinasabi ko at saka siya magbibigay ng kanyang payo kapag nasabi ko na May kan anak ag 6:14 na oh. Ano oras na? sabihin. Para siyang naging guardian ko sa Metro Manila. 6 o'clock ka nga na rin, kasi natulog ka na naman dyan, oh. Magbanlaw ka na naman sa... Sabihin mo na para malaman ko ang hinihiyak mo. Mama mo ba? Ano gusto ng mama mo? Asawa ko. Ha? Namiss mo ang asawa mo? Mama, nabulit ko na yung agent. Ako, Ah? hindi mo na minis ang asawa mo. Hanggang hiniyak. Nabulit ko na yung agent. May nalaman to kasi ako, sir. Ay, sabi mo sa akin. May ibang babae ang asawa ko. Ano? Ang pangalawa. Ang una niyang asawa, isang Koreana. Pero, divorce na sila. Oo. Pero nalaman ko na doon pa rin siya tumira sa bahay ng babae. Medyo magulo ah. Divorced sila pero nagsasama pa rin sila. Kaya medyo malabo ah. Mahal pa rin ni Kim ang una niyang asawa.
sumama pa rin siya sa una niyang asawa sa Korea. Anak, kaya pala ayaw niya ako nagtutol sa Korea. Ay, kaya ng asawa mo ha. Of course, pero sasama pa rin sila. Hindi alam ng babae na may asawa siya sa Pilipinas. Hindi alam ng babae na asawa I don't know what to say. mahirap talaga, sir. Ito, Tisho. Sige. Kaya ako ang Bakit ganun? May other woman siya na parang hindi other woman. Asawa niya ako pero parang other woman ako. May kasalan ka niya. Huwag ka mag-isip ng ganyan. Ang sakit, sir. Kaya pala parang wala na siyang gana sa akin dahil bumalik na pala ang dating pag-ibig sa una niyang asawa. Hindi niya na ako sinisip dahil siya dito sa Pilipinas. Eh, baka dahil matanda na rin siya. Ingrid, huwag ka mag-isip ng ganyan. Kapag bumalik siya sa bansa, mag-usap kayo. Pag-usapan niyo to. May magandang may tutulot kapag pag-uusapan ng problema. Planching ang gusto sa inyong relasyon. Salamat, Sir Mark. Salamat at nandiyan ka para makinig. Tanda, Ano po, ma'am? makinig kayo sa akin ni Rose. Hindi ko talaga alam ang gagawin ko. Tigas lang. Ayoko maging the other woman. Hindi ka nga the other woman. Saan ka na? Nagpapasalamat ako sa mga oras na yon, Papa Dudut, dahil nasa tabi ko lang si Sir Mark upang pakinggan ang problema ko at samahan ako sa oras na kailangan ko ng isang kaibigan. Ang bigat sa dibdib talaga na malaman ang tungkol sa asawa ko at sa kanyang dating asawa. Sa lahat ng tao sa mundo ay sa akin pa talaga nangyari ang ganito. Paano pa ang mga pangarap ko nito na gusto ko ang asawa ko na magkasama ko habang buhay? Parang unti-unting nawawala ang pag-ibig at tiwala ko sa kanya. Unti-unting nawala ang kilig. Tuwing nagpupunta ako ng mall at nakikita ko ang mga sales lady ay naiinis ako sa alaala ko ng una kaming pagkita ni Kim. Ang saya noon pero parang ang sakit na ngayon. Sana tulad pa rin ang dati na hindi ko alam ang tungkol sa kanyang unang asawa at tulad pa rin sana ng dati na ang saya-saya naming dalawa. Si Sir Mark ang maraming kasama ko at kasangka ko sa mga hinaharap ko na hamon ng buhay. He's always there to comfort me and makes me feel na buong tao ako at hindi durog ang puso. Si Sir Mark ay parang tatay ko na and he guides me sa araw-araw kong pakikipaglaban sa Maynila. Kaya marami ko siyang binibigyan ng kahit na ano as a way to thank him for being a good friend. Ano to mga dalawa Ingrid? Dinner natin. Oh, ang dami naman. Siyempre. Parang fiesta. Pang isang marami itong pagkain na dala mo eh. Hindi naman, sir. Salamat dito ah. O ito, dito natin ilagay. Kasi kasi. Tara, muna tayo. Dito ko sa tabi mo.
talaga kitang yakapin. Sir, ibig sabihin ng halik ninyo? Ay, sorry. Sorry talaga. Wala. Nadala lang ako. Wala yun. Sir Mark, May hindi ibig sabihin na magaling mo sa akin. sorry na. Sorry kita. Tagal na kita gusto. Sir, Okay ka na ba? masaya ako. Kinakabahan ako. Mixed emotions. Ay, napakasig ka nga eh. Masaya ako ngayon. Masaya ako na nakapinig kita. Kaya ako kita. Halika. Mamas na lang ka. Sikreto na ito ah. Oo naman. Walang kapal. Promise. Promise. Kahit serious. Paano sa kanya? Kahit kilos. Sabi. Kahit kapastig ko. Kaya kami lang kita. Ramdam ko ulit na babae ako. Pinadama ko ulit sa akin na babae ako, Mark. Ikaw ang maging gabi. Wala tayong issues. Gusto kita, mahal kita, pero ang asawa ko pa rin ang magpili. Ayoko masira ang pagbuto mo dahil sa akin. Ayoko Kung maging lahat gabi. ko dito natin mo. Ayoko din isipin mo na ginawa lang ako dahil nagkas ko asawa na. Namimiss mo sa akin. Gusto ko mayakap ka hanggang umaga. Itinago namin ang relasyon naming dalawa, Papa Dudut. Kung may tabok mo Yun na. ang nararapat namin gawin sa mga oras na yon. Nakakatakot kung madiscover ito ng ibang tao. Basta ang alam ko ay hindi ko siya aagawin sa pamilya niya. Wala akong balak na sirain ang pamilya niya. Masaya lang kami habang magkasama. Maaaring kabit ang estado ko pero ayokong tawagin ang sarili ko na isang kabit. Makailang ulit din na umuwi ang asawa kong si Kim. Umiiyak ako parati dahil nga sa estado ng aming relasyon. Hindi daw niya maiwan-iwan ang dating asawa dahil sa mga anak nila at nakikitira lamang siya doon sa dati nilang bahay. Napaka-komplikado din ang kalagayan sa niya. Hindi ko lubos maisip na gano'n ang pinagdadaanan niya dahil kapag kaharap ko siya ay hindi ko makikita ang bakas na meron siyang problema na gano'n. Good provider naman si Kim sa akin, Papa Dudut. Yun ay wala akong maibibintas. Ilabil mo, naisuot mo, tanga. Ayosip na mag-aral ako dahil kapag wala na siya, magamit ang degree habang sa pagtanda ko at payapa siya na mabubuhay ko ang sarili ko at hindi na babalik sa pagiging sales lady. Parati niyang iniisip kung ano mangyayari sa akin sa pagtanda. Sa mga panahon na nawala na daw siya. Umibig ako sa dalawang lalaki, Papa Dudut. Mahal ko ang asawa ko at mahal ko rin si Mark. Naibibigay ni Mark ang hindi na ibibigay ng asawa ko. Alam kong kasalanan ang ginagawa namin, pero kasi akong nakakasala araw-araw. Ang nais ko lang na sana'y walang Ang mahalaga ang balance tayo.
mag-subscribe. Maraming salamat po sa inyong lahat. Kailanman ay hindi naging mabuti ang pag-iinganti. Ngunit kadalasan sa ganitong paraan, gumagaan ang kalooban ng isang taong labis na nasaktan. Lahat naman ng tao ay may emosyon. Kadalasan ito ang nagtutulak sa kanila na gumawa ng mga bagay. Nakakasakit sa iba para pantayan ang sakit na unang ipinaranas sa kanila. Dear Papa Dudut, tawagin na lamang po ako sa palayang kong 32 years old na sa kasalukuyan at tubong Pangasinan. Nagsimula po itong kwento ko 7 taon na ang nakakalipas. Batid ko po na maaari akong mahusgahan sa ikagkwento ko. Pero nais ko rin po na makapagbigay ito ng aral sa iba. Kakagraduate ko lamang po noon sa college sa kursong Hospitality Management. Pero wala po akong nahanap na trabaho. Si Auntie Monica ang nagpaaral sa akin. Isa siya sa aming 5 magkakapatid at isa siyang OFW. Sa Canada siya nagtatrabaho at mula nang matanggap siyang nurse doon, ay siya na ang sumalo sa akin. Lahat po kasi ng mga kapatid ko ay may mga asawa na at hirap din sa mga gastusin kaya siya na ang tumulong sa pag-aaral ko noong panahong yun. Bunso, kaya paborito rin ako ni Ate Monica. Spoiled ako sa kanya na siya lang ang palagi umuunawa sa akin kahit na madalas akong hindi naiintindihan. Hindi pa namin kapatid. At kami may espesyal na koneksyon sa isa't isa na hindi basta-basta ang mauunawaan ng iba. Kapatudot matagal niya nang gustong makauwi ng Pilipinas dahil hindi pa sila nagkakaanak ng asawa niyang si Dex. Never ko siyang tinawag na kuya dahil bukod sa mas bata siya kay ate, ay parang magtropa lamang kami kung mag-usap. Madalas kasi siyang bumibisita sa bahay namin sa Kalasyaw para magdala ng groceries at kung ano-ano pang ipinabili sa kanya ni ate para sa atin. Doon kami nagsimulang maging close. Komportable ako sa kanya. At pakiramdam ko ay nagkaroon ako ng kuya sa katauhan niya. Dahil nahihirapan ako noong makahanap ng trabaho, nag-suggest si Ate Monica na doon na lamang ako maghanap sa Quezon City. Dahil doon sila nakabili ng bahay. Para makatipid ay sinabi niya na makituloy na lamang ako pansamantala sa bahay nila ni Dex. Dahil mag-isa lamang siya roon. Nung unang dating ko sa bahay nila ay hindi ko inaasahan ang pangyayari nang muli kaming magkita. Opo, sabi ko noon habang kumakatok sa pinto. Nakailang tawag pa ako bago bumukas ang pinto at doon na nga tumambad sa paningin ko si Dex. Papatudot hindi ko alam kung dapat ba akong umiwas ng tingin sa kanya. Nang naman siyang pasang-pasapang katawan at nakatapis ng tuwalya. Eh, napaaga yung dating mo ah. Akala ko mamaya ka pa. Halika, pasok ka. Niluwangan niya ang pagkakabukas ng pintuan kaya pumasok ako sa bahay. Nang inibot ko ang tingin ko doon ay naramdaman ko kaagad na magiging komportable ako roon. Kapag ganun kasi ay nakakaramdam agad ako ng antok. Pero kapag nasa ibang lugar ako o nasa ibang bahay, hindi ganoon ang pakiramdam ko kapag hindi ako komportable. Ayoko muna sanang tumingin kay Dex dahil sa ayos niya. Pero bigla na naman siyang nagsalita kaya napalingon ako sa kanya. Pasensya ka na kung natagalan ako sa pagbubukas ng pinto ha. Sabi kasi ng ate mo, mamayang hapon pa yung dating mo kaya hindi ko talaga alam na mapapaaga ka. Sabi na lamang ni Dex. Naramdaman ko yung hiya niya nang sabihin niya yun sa akin.
Napansin niya rin naman na nahihilang ako sa kanya. Kaya nagpaalam muna siya sa akin para magbihis. Laking pasasalamat ko naman. At ginawa niya yun dahil halos hindi na ako makahinga sa nakikita ng aking mga mata. Papadudot naging maayos naman yung pagtanggap sa akin ni Dex, kaya medyo nakampante na rin po ako. Nagkumustahan kami dahil matagal din namin hindi nagawa yun. Tukakan. Mga ilang oras pa lang ang lumipas pero parang ilang buwan na kaming magkasama sa haba ng kwentuhan namin. Nabanggit niya na uuwi na raw si ate. 6 months na lang kasi siya sa Canada. Pagkatapos noon ay hindi na siya pabalik doon dahil magnenegosyo na lamang daw silang magkasama. Kahit kasi nasa ibang bansa ay may maliit ng negosyo ang ate ko. Bahala ka kung ano gusto mo. Kasolusyon niya yung kaibigan niyang nagla-live selling sa isang online platform. Si ate ang namumuna at tumutulong din sa promotion. Tapos yung kaibigan naman niya ang bahala sa pagbibenta. Nabanggit ni Dex na gusto raw palakihin ni ate ang ganong negosyo. Pangarap niya raw na magkaroon ng sariling studio para sa live selling at stock room para sa mga binibento nilang produkto. Sa unang linggo kong kasama si Dex, nag-offer ako na ako na muna maglilinis at magluluto sa bahay dahil libre lang naman ang pagtira ko roon. Napansin ko kasi na hindi gaano marunong sa bahay si Dex at wala rin silang kasambahay na pwede. Gusto ko lang magkatrabaho, hili ni ate na huwag akong magpapadali dahil hindi naman niya ako inobligar gumastos sa bahay nila. Hindi ko rin naman daw kailangang magkatrabaho agad dahil nasusuportahan pa naman niya sina Mama, Papa Dudut. Pero kung ako ang tatanungin ay gusto ko na rin magkaroon ng sariling pera. Kailan kasi na umaasa pa rin ako sa kanya sa ganung edad. Pero may kakaiba akong diskarte na hindi alam ng kapatid ko, Papa Dudut. Walang nakakaalam na mahilig akong mag-join sa mga dating app. May mga nakakausap ako roon, Papa Dudut. Yung iba yung mga foreigner at talagang matatanda na pero mataba naman ang wallet kaya pinapatulan ko pa rin. Hindi ko problema ang pera kaya nawala sa isipan ko noon na maghanap ng trabaho. Ang naiisip ko na ay ang magsaya sa buhay. Hanggang sa yung isang linggo na pagiging tambay ko ay nasandan pa ng isa at umabot na rin ng 2 buwan. Wala naman akong naririnig kay Dex kahit na wala akong naiambag sa mga gastusin sa bahay. Sa totoo lang kasi Papa Dudut ay halos natutulog na lang naman ako doon. Hindi ako kumakain sa bahay dahil palagi akong umalis. Ang busy ka palagi na, sabi sa akin ni Dex, nang inumaga na ako ng uwi. Napasarap lang sa party. Saka, nahiya na rin akong makatok ng alanganing oras. Kaya nagpumaga na. Malusog ko na lamang noon. Pero hindi ko inaasahang magagalit si Dex sa akin, Papa Dudut. Tinanggap kita rito sa bahay dahil ibiniling ka sa akin ng ate mo. Tanong nga siya ng tanong kung may pera ka pa. Pero sa nakikita ko, hindi ka na dapat bigyan ng pera. Uubusin mo lang dyan sa kakaparty mo na yan. Medyo nairita ako sa sinabi niya. Kaya hindi ko napigilan ang sarili ko na sagutin siya. Hindi naman ako nangihingi ng pera kay ate. Saka hindi na ako bata, no? Para maging responsibilidad ninyo pa. Nandito lang naman ako dahil kailangan ko ng matutuluyan. Yun lang. Nasasabi mo lang yan ngayon dahil may nauutod ka pa sa mga sugar daddy mo. Pero kapag nagsawa na sila sa'yo, uuwi ka rin luhaan at kakailanganin mo rin ulit ng tulong namin ni Monica. Kalmado si Dex nang sabihin niya yun sa akin. Pero natigilan ako at hindi na nakasagot pa sa kanya. Medyo hindi na ako nagulat na alam niya ang tungkol doon dahil nahuli niya akong may ka-video call na sugar daddy ko bago pa yung pagtatalo namin. Naaminin ko na tinamaan ako sa sinabi niya. At ang masakla pa ay hindi nga siya nagkamali. Ilang linggo lang mula nang hindi kami magkakalitas. Nalaman ko na marami na sumusuporta sa amin. Nagsawa na raw siya kaya kinailangan nang maghanap ng iba pa. Ganon pala talaga ang realidad.
kapag hindi ka kumikita ng sarili mong pera. Wala akong ipon at wala rin akong mapag-uugutan. Papadudot nag-offer naman ng tulong si Ate Monica. Nagpadala siya ng pera at hindi na yon ipinadaan pa kay Dex. Pero hindi ko sinasabi sa kanya na hindi kami nagkikibuan ng asawa niya. Ang sinabi ko lang noon ay huwag na niyang ipaalam pa kay Dex na binigyan niya ako ng pera dahil nahihiya na rin ako noon. Mayag naman si Ate. Totoong bigla akong nakaramdam ng hiya noon, papadudot. Umabot na kasi sa punto na kahit mga personal kong gamit ay si Ate Monica pa ang gumagastos. Bakit ang baba ng mga scores ng lahat? Kasi nakagamit ng online. Ay, Lola. Isa ko, may na AI app na walang limit sa paggamit. May tanong ka hindi mo masagutan. Snap mo lang. I-send at boom! Lalabas agad ang tamang sagot. Kompleto pa, kasama ang step-by-step explanations. At hindi lang yan. Tutulong din si Lola sa paggawa ng essays, translations, at marami pang iba. Sige na, i-download mo na si Lola. Ang mag-aaral mo. Sinubukan ko namang maghanap ng trabaho sa mga online job sites. May mga nahanap naman ako, pero inuunahan ako ng takot pagdating sa interview. Kaya ang nangyayari, nadadagdagan pa ang mga nasasayang kong araw sa bahay ni na Ate Monica. Matapos ang halos isang buwan kong pag-job hunting online ay may tumaggap din sa akin. In-interview ako at swerte namang natanggap bilang receptionist sa isang hotel and resort. Dahil medyo naging busy na ako ay nabawasan na ang pagkailang ko sa bahay kasama si Dex. Pagkatrabaho na ako ay nag-uusap na ulit kami at hindi tulad ng mga nakaraang linggo na hindi niya talaga ako pinapansin. Ngunit sa paglipas na mga araw ay may napansin ako sa kanya, papadudot. Napapadalas ang pag-alis niya tuwing gabi. Kapag kakauwi ko lang sa bahay ay saka naman siya aalis. Hindi naman niya pinapaalam kung saan siya nagpupunta. Mga 4 na beses sa isang linggo niya yung ginagawa. Nagigising na lamang ako sa madaling araw tuwing dumarating siya. Nasa pagitan ng 1:00 hanggang 4:00 ang uwi niya. Mahirap na baka mapagsabihan pa ako na nakikitira ng alam sa kanila ay pakialamera pa sa buhay nilang mag-asama. Nanatili kong tikom ang bibig ko kahit may duda akong napababae sa Dex. Wala namang matinong lalaki ang uuwi ng ganung oras. Wala naman siyang trabaho o kahit na anong racket kaya imposible yun ang dahilan ng pag-alis-alis niya. Pero isang araw, papadudot ay hindi ako nakatiis pa. Medyo may pagkaprangka kasi ako kaya diniretso ko na si Dex. Alam ba ni ate, palagi kang umaalis tuwing gabi at madaling araw? Kung umuwi na. Maaga na patingin sa akin si Dex. Kunwari hindi niya alam ang sinasabi. Maaga akong umuwi kahit palagi akong umaalis. Huwag kang gumagawa ng kwento. Bawa ko ng nakakainsulto. Nairita ko noon dahil nagagawa pa niyang magsinungaling kahit listado ko na siya. Ano kayang magiging reaksyon niya kapag sinabi ko sa kanya ang ginagawa ko? Kaya ko ako sa iyo, hindi ka naman sinungaling pa. Aminin mo na lang na may ginagawa ka at bigyan mo na yan bago pa kita isumbong kay ate. Huwag ka mag-alala. Kahit para na lang sa pinagsamahan natin, hindi ako magsasalita. Pero kailangan mo nang itigil ang pagbubuhay binata mo. Magkakanak na kayo kapag nakauwi na si Ate Monica. Iyang-iya si Dex sa akin, papadudot. Inamin niya na napapadala siya sa mga night clubs at lumalabas kasama ng mga bayaring babae.
miss na raw niya si Ate Monica. At sa tagal ni ate sa ibang bansa ay hindi na rin siya nakakatiis dahil sa may pangangailangan din siya. Pero ang hindi ko maintindihan noon ay kung bakit bigla akong naawa sa kanya. Kalaunan ay mas naging close pa kaming dalawa. Kapag wala akong pasok ay nagkakasabay kaming kumain at madalas kaming nagkwekwentuhan. Hindi ko nga po ini-expect na magkwento siya tungkol sa mga naging ex niya. Pero mas nagulat ako noong napunta ang usapan sa medyo spicy na topic. Tinanong niya ako tungkol sa body count. Ewan ko ba, pero hindi ako nahiyang sabihin sa kanya ang katotohanan. May pagka-wild kasi ako papadulog pero hanggang hook-ups lang at hindi nakikipag-relasyon. Lalo na kung pangmatagalan. Dahil napasarap ang kwentuhan ay naglabas ng alak si Dex. Nakarami kami ng nainom. Kaya nawala na rin ako noon sa sarili ko. Sobrang kalasingan ko noon ay hindi ko na namalayang dinala na ako ni Dex sa kwartong ipinapagamit niya sa akin. Kung ganun kadali para sa akin ang maglasing, baliktara naman yon na nangyari, kinabukasan ng wala na ang aking kalasingan. Hiyang-hiya ako kay Dex nang maalala kong hinalikan ko siya sa labi ng ilang ulit noong buhat-buhat niya ako papunta sa kwarto. Mabuti na lamang at kahit paano ay nakontrol niya ang sarili niya. Kaya bukod sa hinalikan ko siya ay wala nang iba pang nangyari. Pero aaminin ko na lang gustuhan ko yun. At ilang araw din hindi nawala sa isipan ko ang ginawa kong pagaling sa kanya. Ewan ko ba pero mula kasi noong nakikira ako sa bahay nila, ni ate ay hindi na ako nakakalabas. Kaya parang na-miss ko na yung ganong feeling. Pero dahil asawa na siya ng ate ko, naisip ko pa rin na mali talagang pagnasaan ko siya. Sinubukan ko namang burahin sa isipan ko ang nangyari. Pero imposible na yung mangyari. Kaya ang ginawa ko na lamang noong time na yon ay iniwasan ko siya. Kapag walang pasok sa trabaho ay sinasadya kong magpatanghali ng gising para hindi kami magkasabay kumain. Effective naman yon kasi halos hindi na talaga kami nagkikita pa. May mga pagkakataong kinakatok niya ako sa kwarto para alubing kumain pero nagpapanggap na lamang akong tulog. Hindi pa kasi ako handang harapin siya. Pero dahil nasa isang bahay lamang kami, imposible talaga na hindi kami magkikita kahit na ano pang iwas ang gawin ko sa kanya. Hanggang isang gabi ay hindi na ako nakaiwas sa kanya nang sinadya niya akong hintayin. Habang naglalakad ako ay nakaramdam ako ng mga ngiti niya. Nang tingnan ko siya ay napansin kong may hawak siyang bote ng alak. At sa itsura niya ay mukhang may tama na siya noon. Ngunit, iniiwasan mo ba ako? Tanong niya na hindi ko agad nagawang sagutin. Bakit naman kita iiwasan? May mali siya kung sa akin. Pero nagpumilit pa rin siya, papadudod. Alam ko, iniiwasan mo ko niya. Kumanang din na. Huwag mo na akong kahirapan ng ganito. Kita-kita ko ang sakit na dumaan sa mga mata niya ng mga sandaling yun. Next, yung nangyari nung gabing yun, isang malaking pagkakamali lang. Mahal ko si ate at hindi ko kaya na pati siya ilolokohin ka pa. Sabi ko na lamang sa kanya sa may iwas ng tingin. Pero niloloko mo rin ang sarili mo. May nararamdaman ka rin para sa akin. Huwag mo nang itanggi. Ganyan. Ano naman yung nararamdaman mo? Kalimutan mo na lang yan. Isipin mo naman si Ate Monica. Yung panahon na lang, makakauwi na siya dito. At aalis na rin ako pagdating niya. Ayoko ng gulo. Papadudod kahit sinabi ko yon kay Dex ay hindi pa rin siya nakinig sa akin. Nagpumilit siya na magkaroon kami ng relasyon. Nang gabing off, ako sa trabaho, ay wala akong maidahilan sa kanya kahit na gusto kong umiwas. Inalok niya ulit akong uminom. Doon na siya naglabas ng salubin niya sa pag-iwas ko sa kanya. Naninibago raw siya na hindi kami sa bahay na halos hindi na nagkikita pa. Pero, ipinauunawa ko naman na hindi niya ako asawa para sabayan siya sa lahat ng bagay. Nagulat ako nang sabihin niyang nami-miss na raw niya.
Pwede nga lang para hindi ko na kailangan pang magtrabaho. Pagkat ko naman na hindi pa siya masyadong lasing ng mga sandaling yun. Kaya alam kong seryoso siya sa sinasabi niya. Pero sa lahat ng sinabi niya, yung huli ang pinaka-tumatak sa isip ko. Bago ko pa mapisto ang ginagawa ko. Pero sana raw ay maintindihan ko rin na may pangangailangan din siya bilang lalaki. Kaya niya nagagawa yun. Kung hindi na gagawin yun, kung papayag ako na may mangyari sa akin. Sa madaling salita ay gusto niya akong maging upo papadudod. Naging laman ng isipan ko ang mga sinabi ni Dex. Wala akong isinagot sa kanya ng gabing yun dahil gulong-gulo pa ang isipan ko. Pero naisipan ko na sa gusto niya mangyari, hindi na niya kailangang sumama sa kung sino-sino babae para magpalipas ng init ng katawan. Ngunit naisipan ko rin na malaking gulo yun kapag nalaman ni Ate Sheila. Lalo na pagpapinta ng papalapit ang pag-uwi niya. Sinubukan ko mag-focus sa trabaho at gawing nandun ako. Pansin Nang upi ko, magpalit na ako ng mga panty dahil sleeveless na yung ginagamit ko before and ganito yung pinapabili niya sa akin, yung mga 100% cotton. Kaya naman nag-switch na ako dito sa ganitong panty. Guys, tapos tumas ko, makikita niyo naman, kaya-kaya na itago yung picture natin or tapos ang maganda pa dito, ang ganda ng pagkamataki. Tapos dito, dalawa pa yung ano niya, parang nakikinig dito, pero dito, tsaka dito guys. Kasi talagang mukhang matibay talaga siya magtatag. Kapag sinuot mo to guys, hanggang pusang talaga dito. tuwing uuwi ako, muli na naman niyang ginugulo ang isipan ko. Noon ay gabi-gabi siyang umaalis. Sa pagkakataong yun ay palagi na siyang nasa bahay. Tuwing uuwi ako, ay may nakahanda ng masarap na pagkain. Minsan naman ay sinasadya niya akong hintayin para sa kumain. Hindi na niya tungkol sa gusto niyang mangyari. Pero naramdaman ko ang extra sweetness na ipinapakita niya sa akin. Hiling ko tuloy noon ay mag-asawa kami. Inaasikaso niya ako at grabe na rin. Hanggang sumabot na nga siya sa puntong sinusundo na rin niya ako mula sa trabaho. Hindi ko alam pero parang natutuwa ako noon sa ginagawa niya. Ang kaso hindi rin ako mapakali dahil alam kong mali ang nararamdaman ko. At yun ang pilit kong pinapaalala sa sarili. Pero dahil sa ginagawa niyang yun, ay tuluyan na nahulog ang loob ko kay Dex. Madalas na kaming nagiinuman sa bahay pero kung gaano yun kadalas, mas marami pa ang beses na may nangyayari sa asawa kahit na patuloy pa rin ang komunikasyon nila ni ate. Ngunit aaminin ko na marami rin ang pagkakataong naging guilty ako. Lalo na tuwing magkausap sila ni Dex habang naglalaro. Hanggang sa umabot na siya sa puntong sinasadya niya nang hindi sagutin ang tawag ni ate. Parang nasaktan din ako para sa kapatid ko sapagkat hindi kasi siya nakakalimot na kumustahin ako. Tuwing tumatawag siya at kahit sa restaurant ay kasama niya ako kung may mga kailangan pang bilhin. Habang magkausap kami ni ate, doon ko unti-unting napapagtanto na maling-maling talaga ang ginagawa namin ni Dex. At napakasama kong kapatid para lukumin siya ng gano'n. Kumusta ka naman dyan, Monet? Hindi ka ba nakasama? Okay naman ako dito, ate. At saka, kaya mo naman ang trabaho. Ibig kong sagot ni ate. Nagkikwento pa na kahit ano dahil natapos akong madalas sa pagkagkwento. Mabanggit ko ang nangyayari sa amin ni Dex. Tapos ang mag-uusap namin naisip ko ng putulin ang namamagitan sa
ay mabilis ring nagbabago ang isip ko. Kaya naman imbes na matapos ang namamagitan sa amin, ay mas lalo pang lumalik. Hindi lang ako umaamin kay Dex pero habang tumatagal ay hindi ko na lang siya gustong makasama kundi mahal ko na rin siya. Sa Ate Monica dito sa Pilipinas ay saka ng kaming pinto ni Dex sa ginagawa namin. At para walang maganap ng ilangan sa bahay nila ay maayos akong nagpapaalam sa ate ko na manubahan na lamang ako. Ayaw niyang payagan ako nung una pero kalaunan ay naintindihan din naman niya at kailangan nila ng privacy at ganon din ako. Nagpresenta pa rin siya na maghanap ng apartment na lilipatan. Nagulat ako nang sinagot niya ang 1 month advance at security deposit kahit na may pambayad naman ako. Isipin ko na lang daw na mabawi niya yon sa akin sa pag-alis ko sa bahay niya. Nagpag-contact sa akin ni Dex. May mga pagkakataong tumatawag siya at nagpapaalam kung pwede niya akong puntahan. Siyempre hindi ako pumayag dahil isang pagkakamali na lamang at maaari na kaming mapuko ni ate. Sinabihan ko siya na mag-ingat sa ginagawa niya. Pero sa kanila natiis. Minsan nagkikita kami sa labas at minsan naman ay siya na ang pumupunta sa inuupahan kong apartment para sa milagrong ginagawa namin. Confident naman ako noon na hindi ako mabubuntis dahil nag-pills ako. Sobrang saya ko kapag magkasama kami ni Dex. Hindi nagtagal ay inamin na niya ang nararamdaman niya para sa akin. Mahal na mahal niya ako at kung pwede lang daw sana na makikipaghiwalay na siya sa ate ko para kami na lang ang magsama. Pareho lang naman kami ng nararamdaman. Pero konsensya ko na lang talaga ang pumipigil sa akin na tuluyan ang makipagrelasyon kay Dex. Nakakainis man at hindi ko kayang maninig pero pareho kami ni Dex na masaya sa patago naming pagkikita. Halos hindi na namin naiisip na tinatraidor namin si ate. Lumipas ang isang buwan na palihim kaming nagkikita ni Dex, ngunit ang hindi ko alam ay pinagdududahan na pala ni ate ang asawa niya. Sila niya ang madalas na pag-alis ni Dex. Hanggang isang araw ay nagulat na lamang ako nang biglang bumisita si ate sa apartment ko. Grabe ang kaba ko noon dahil nasa banyo pa si Dex at kakatapos lang nang nangyari sa amin. Underwear lang ang suot ko at isang manipis na santo. May kasama ka rito? Nagtatakang tanong ni Ate Sheena nang marinig niyang may nagbuhos sa banyo. Hindi kagad ako nakasagot sa kanya at natakot ako na baka magkamali ako nang sasabihin at tuloy na kaming mabisto. Inaya ko siyang lumabas muna para iwasan ang tanong niya. Para sana bigyan na rin ang pagkakataong makapagtago si Dex pag narinig ang boses ni ate. Pero hindi siya pumayag na ilala sa kanya ang kasama. Halos sumabog ang puso ko sa kaba nang biglang lumabas mula sa banyo si Dex. Pareho silang nagulat ni ate nang makita ang isa't isa. Dahil nagkaharap-harap na kami noon, ay hindi ko na nagawa pang magsinungaling sa kanya. Wala kang utang na loob. Nagkatiwalaan kita. Pero aahasin mo lang palang asawa ko. Galit na sabi ni ate. Marami pa siya parang patalim na itinarag sa dibdib ko, papadudod. Inamin ko na matagal na may namamagitan sa amin ni Dex. Kumagungin ng tawan pero naiintindihan ko naman ako. Hindi niya ako pinakinggan. So nalaman ni ate ay hindi na siya nakakapagpapit. Sampal niya ako at sinubsubang mukha ko sa sahig. Pintindihan ko naman na nasaktan ko siya. At nagkamali ako pero hindi ko maatir. Na ipapahiya niya ako ng ganon sa harapan ni Dex kaya lumaban ako. Ginantihan ko siya sa pananakit niya sa akin at nagsasagulotan kami ni ate. At dahil mas maldita at mas malakas ako sa kanya ay siya'y napuruhan sa away namin noon. Mga isang linggo lang mula nang mangyari yun ay sumagot si Dex sa inuupahan ko. Dala ang mga gamit niya. Layas ako ng ate mo. Humingi ako ng tawad sa kanya pero ayaw na niya ako makasama at makita kaya dito ako pumunta. Sabi ni Dex sa akin, maaari magsama na lamang kaming dalawa dahil ako naman talaga ang mahal niya.
ngayon ay tinanggap ko si Dex. Papadudod. Nagsama kami sa isang bubong kahit na alam kong mas lalong ikakagalit ni ate. Pagkakataon na magsalita ang Pangulo siya mismo, not the Undersecretary Castro. Si Presidente, humarap na ba siya ng personal sa inyo, siya sa Malacanang Press Corps about yung reaction naman niya, personal, ano trip niya doon sa mga nangyari